BJ Cruz po, vocals. Paul Sicilian bass. Jason San Vicente on guitars. Yerna Rido on drums. At kami po ang Alibata! Nagsimula ang Alibata, ano yan, officially, 2007. Tanda ko noon, kami pang dalawa ni Jason. Nagtatanong kami. Hindi, nagtatanong kami kung may bubuo kami ng banda. Sabi namin, Pinumi siya, 2006 December talaga. Tapos naging official na lang, itong final na light up is 2007. Tapos kaya hanggang dire-diret, nagkagawa na kami ng mga materials para sa album. oo. Nagigibuon sa album. Tapos ito, dire-diretso. Tapos isa-isa na namin itong hinanap, itong dalawang member, si Paul saka si JR. Ang meaning kasi ng alphabet tuloy ng Alibata, Asian Filipino alphabet, kaya Pinoy na Pinoy talaga. Ang plano ko talaga, gumawa ng songs, parang, tapos i-record siya, sa Manila kami mag-penetrate. Yun ang gagawa ng album. Kasi ang pangarap ko kasi, pag nakilala Alibata sa industry, matutulungan namin yung ibang banda na gusto ring magka-album, ganyan. Yung mga may pangarap din na banda. Discover kami ni Vernon Go ng Pulp Magazine. Pulp Magazine. So, na-invite kami sa Pet de la Music. Sa Manila. Po, may mga namit na kami mga bandarin, mga producer. The next step, yung World Battle of the Bands. Nakasali kami dito. Sunod-sunod na. Actually, Kahit mga connection. nag-local release muna kami with yung manager natin, si Alan Hernandez. Alan Hernandez. Yan, kung nasaan ka man, lagi. Siya talaga tong kung taano kami nagkaigwang natawan kaming pagkakataon na mag-break album. Kung natatandaan nyo guys yung yung clubmate, doon kami nakita ni Alan Hernandez. Kasi nung na-discover kami ni Sir Vernon Go of Pulp Magazine, after namin sa Fête de la Musique nag-perform, sinabihan kami niya na bakit hindi kayo sumali sa World Battle of the Bands 2000, way back na yun, 2008? 8 ba yun? 2007 World Battle. World Battle of the Bands. Yung isang song namin, kasama namin yung ibang mga bands. Siguro, tanda ko 24 bands yun. 25. And, after no, nag-top 5 kami sa World Battle of the Bands na kasama dun sa, sa contest na yon sa World Battle. And, after naman nun, yung recording company namin, sinabihan kami, sabi ni Sir Rick Cardinales, isa kayo sa mga awardee ng Awit Awards 2010. Sabi ko, di yung saya-saya mo namin Kaya, sa Awit Award 2010, Hindi ko masaya. na-awardan kami as Best Regional Recording, yung Sarungbangi Revival namin. Yun, and marami pang nangyaring magagandang bagay. Ang talaga, 2008, itong nagkaigwa kaming sa Manila, nag-penetrate na kami sa Manila. 2008, mga tulong taon man gano'n, 4 na taon. Consistent yan, diretso. First release ng Alibata under Candid Records. Actually, siya, jazz recording company siya. Yan. Nakita kami ni yung manager-producer na si Sir Rick Cardinales Sa Cubao. sa hindi siya. Nag-submit tayo ng mga CD. Nag-submit nga. Lahat ng mga record label pinunta namin. Kami yung yung Candid ang nakakita sa amin. Ngayon, ang nangyari, parang sabi niya, Kung Alibata. parang sabi niya, just recording company to sabi niya. O di, nung papaalis na ako sa office, binalikan ako, akin na ngayon, pakinggan pa rin. Kaya ang nangyari, nagkaroon ngayon ng sub-label ng Candid Records. Naging Zone 7 Candid Records siya. Paano nyo naplanuhan na mag-reunion? Bakit at paano nyo naisip na mag-reunion? After 16 years. Yan, parang bumalik yung
2007 eh. So rin niya na po. Siya uli nakausap namin, kami uli dalawa Dahil nag-usap. nag-call lang kaya yan, katong may one time, igong gig si BJ sa sarong bar ligi sa Naga. Tapos garo tig-invite niya ako magduman, matugtog na siya. Hanggang sa nagkairilingan kami, nag-abot si Paul. Unexpected to, nayaon si Paul. Kasi to, garo tamang ulay na pagulayan si mga kadtong mga nangyari sa banda. Experiences, yeah. Tapos yun na to, garo ano daw kung mag-ano giraray kita, mag-reunite giraray kaya. Pero one time gig lang araw kaya. Kita rin yung mga nag-suggest din kasi na nag-post kami sa Facebook, kaya ba na, comment na nagana din na. Kaya ano mag-day ka mag-renew. Siguro masasabi ko sa ngunyan, garo pressure man kami. Garo nagbabalik tong dati na itong nagpupuon pa lang kami sa banda. Oo. Pero mas exciting ngunyan. Saka, ang abangan nila yung mga songs ng Alibata. Sana, original songs. Kasi, yan ang importante sa music industry, sariling kanta. Yan ang, kumbaga sa parang susi